contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 11:18 PM na po mga kabisyo. Muli ako po pala si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Mga kabisyo, ito po ang programa natin na Top Secret. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller, kaya kilalanin at alamin na po natin kung ano ba ang kwento na ibabahagi niya ngayong gabi na to. Hello ma'am, good evening. Hello ma'am. Hello ma'am. Hello po. Yan. Good evening ma'am. Hi. Kamusta ka ma'am? Okay lang po. Medyo kinakabahan. Huwag kang kakabahan ma'am. Kami bahala sa iyo ma'am. And don't worry, wala naman nakakakilala sa iyo pero napapakinggan ka lang ng buong mundo ngayong gabi na to, ha? Actually po. Okay ma'am. Ma'am, umpisahan natin, ano pong pangalan ninyo? Hi. Tawagin niyo lang po ako sa pangalang Owie. Sorry ma'am, sa pangalang Owie. Owie? Apa. Okay. Owie, ilang taon ka na? 36, mag-37 na po. 36, magta-37. Kailan ka magta-37? This year. This year. Kala ko naman bukas na. Magta-37 na po. Baka magta-37 ka. 36 ka pa lang. Okay. So, taga saan ka? Andito po ako ngayon sa Macau. Okay. From Macau, 36 years old. Itago natin sa pangalang Owie. Ano ang top secret mo? Sa lahat ng natikman ko, pasas ang pinakamabaho. Ma'am, wait lang ha. Teka lang, nagulat ako dun sa top secret mo ngayong gabi na to. Sa lahat na natikman ninyo, pasas ang pinakamabaho? Anong klaseng pasas yan? Panis bang pasas yan, ma'am? Anong klaseng pasas ang tinutukoy niyo, ma'am? Oo, parang gano'n na nga. Parang paano na siya? Parang papanis na siya or I don't know po kung panis na ba talaga yun. What do you mean pasas, ma'am? Pwede ka pa backstory muna po ako. O sige, ma'am, mag-backstory ka, ma'am, nang malaman ko ano yung pasas na panis na yan. Kinakabahan ako. First time ko kasi i-share to. Huwag kang kakabahan, And ma'am. wala pa akong pinagsisharean na Kasama mo ako idea. ngayon. Kasama mo kami ngayon, ma'am. Huwag kang kakabahan. O sige na, ma'am. Papakinggan namin. Way back 2004, may nakilala po ako na by the way, I'm a single mom. Mm-hmm. And meron na po ako ang anak, 19 years old na po siya ngayon. Okay. And then, actually po, dahil naging single mom ako kasi yung best friend ko, yung pinakasalan ng papa ng anak ko. Mm-hmm. Tapos po, so, back forward na lang po tayo para ma-focus tayo doon sa pasas. Yun, nagpakasal sila ng best friend ko, yung papa ng anak ko. Then, okay, I'll be happy for them. And parang nung time na yon is parang
yung papa ng anak ko nagsabi siya sa one of our common friends na Mhm. isa daw sa rason kung bakit niya ako parang pinalitan kasi para daw akong patay sa kama, yun ba yun? Parang gano'n. Hindi ka nagpe-perform. Opo, kasi sobrang ano po ako dun, siya po lahat yung first ko. So, Mhm. that time kasi akala ko kung yung mga bagay na yan is just yung hindi applicable. Alam mo yung gano'n. Yung lately ko na lang nalaman na natural lang pala yung gano'n. Pero, syempre in my part, parang inaano ko din siya na siguro hindi pa nangyari yun na ibibigay ko sa kanya lahat or Yes. i-perform ko sa kanya lahat is because yung para sa akin, yung siguro in the future kung meron man, then siguro sa kanya ko, sa magiging asawa ko gagawin yung mga bagay na yon. Okay. So, yun na nga, nag-focus ako sa trabaho ko. Then, there came a time, may nakilala ako na isang um, ah, boyish, yung tomboy, may Mhm. nakilala ako na tomboy. Mhm. Tapos parang, ano lang, parang friends lang talaga kami. Walang relationship ganun kasi talagang strict po talaga ako. Then, first time ko kasi nag-inom noon. First time ko nag-inom noon. So, Mhm. parang, okay lang dalawa. Tapos parang, nalasing ako. And then, parang naging wild ako on that time. Pero in my mind, marami nagsasabi sa akin na you have to do this, ganun, dapat Oo. aware ka kasi Mhm. malaki ka na, matanda ka na. Yes. Pero Parang Owi, saan kayo gano'n. nagkakilala nito ni ano, nung tomboy na tinatawag mo? Pa? Saan mo nakilala Sorry? 'to? Yung nakainuman mo? Ano po kasi siya, anak siya ng, parang some common friends po, common friends. Mhm. Opo. So, parang gala doon, gala dito. So, kasama namin siya kasi ano siya, may sasakyan siya. So, kami kasi parang nasa ano lang kami, apartment lang kami, gano'n. So, kung saan yung gala niya, sasama niya kami. And then, there was a time na parang naghiwalay sila ng girlfriend niya. Mhm. So, parang ako yung nagko-comfort sa kanya. Sabi ko sa kanya, "Okey lang yun, hayaan mo na din siya kasi baka gusto niya na magka-baby na talaga," Mhm. gano'n. That's part of a life, parang gano'n. So, yung nag-ayos siya sa akin na mag-inom tapos, ako hindi kasi ako talaga mag-inom, gano'n. So, Mhm. parang napasubo na lang din ako do'n. So, parang inisip ko na din, "Okey, I gonna try na mag-inom para ma-feel ko yung kung ano yung feeling na mag-inom ba." Mhm. So, yun nalasing ako and then parang iba talaga 'pag nakainom na parang Nagiging parang wild ka na. nagiging wild ka na, alam mo yung gano'n, parang hindi mo na parang go with the flow ka na lang, gano'n. Tapos that time nandun kami sa bahay niya, Mhm. oo. Parang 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 hala, parang naano talaga ako nun, parang nadala ako ba. Tapos nun may yung ininom niya ako, parang first yung nag-kiss kami, gano'n. Parang ano ba 'to, parang nanidiri ako na parang, "Okey, go na nga." Parang gano'n. Babae naman 'to siya, parang gano'n, hindi ako mabubuntis, gano'n. Pero pumatol ka? Oo, parang nag-go with the flow na lang ako kasi parang inisip ko hindi naman ako mabubuntis nito kasi babae siya. So, parang gano'n ba, parang inisip ko na din na ano kaya yung sinasabi nila na Anong pakiramdam? maka-explore, Mm. oo, maka-explore ako, parang gano'n. Anong ginawa niya sa'yo? So, yu yung una talaga is parang nag na siyempre siyempre nalasing na ako, parang feel dizzy na ako, first time kong uminom no'n. Hmm. So, parang nag-ano na lang ako sa kanya ng sumabay na lang ako sa kanya yung, ah, siyempre nasa bahay kami, nasa bahay niya kami. So, Oo. Al kinis niya ako gano'n, tapos
alam mo yung gano'n. Tapos siyempre parang nag-ano pa din ako, sabi ko, parang nasa bed na kami, gano'n. Mhm. Tapos siyempre wala na kaming damit, as in wala na kaming damit. So, talagang inano ko pa rin ng ano, "Puwede ba maligo muna?" Naligo ka? Naligo kaming dalawa, naligo Uy, kaming dalawa. save water, shower together. Parang gano'n. Kasi yung iniisip ko kahit na lasing ako, siyempre, parang ano na 'to, parang ikikis yata niya ako, whole Mhm. body, parang Mhm. paliliguan yata niya ako. Parang paliliguan niya yata ako ng ano, mga laway niya. So, parang siyempre ako, sarili ko, gusto ko yung malinis talaga ako, alam mo yung gano'n. So, Mhm. naligo kaming dalawa. Then, after after that may gumamit kami ng ano, gano'n, yung naglinis talaga. Nung gumamit kayo ng ano, hindi ko alam yun, eh. Paliwanag mo. Gumamit gumamit kami ng ano, like yung mga ano, pampalinis ng mga ano, ng mga kasulok-sulukan, Okay. gano'n. Yung No, care. pampalinis ng mga Yung care. yes, Yung yes, P, yung tapos care, yung oo. ano, tas So, care yung gano'n, dulo. Okay. oo. So, Mhm. yung inisip ko siyempre okey na kami gano'n, kapag ano na, nakapag-hot shower na gano'n, okey na. Then na nag-start na. So, siyempre yung iniisip ko kasi yung mga ano ko, yung mga one of yung mga matatanda ng mga ano, expert na sa mga gano'n na bagay, siyempre palagi nila akong ini-educate about that. So, sabi ko naman sa yung palagi kong naririnig sa kanila kung ano daw ang ginagawa ng partner mo sa'yo, yun din ang gagawin mo sa kanya. That's a basic. So, yun yung Kung, palagi kung, nilang kung sinasabi anong sa akin. ginagawa sa'yo, yun din ang gagawin mo. Yes, kung ano daw yung gagawin ng partner mo para hindi ka daw maiwan, kung ano daw yung gagawin ng partner sa'yo, yun din ang gagawin mo sa kanya. So, Okay. parang that time, parang naisip ko, nga, well, try ko nga kung okay ba 'to, parang gano'n. So, effective. Effective naman. So, 'di siyempre 'yan hinalikan niya ako, yung pinagligo Mhm. niya ako, gano'n. That was the very first time na napakain ako. Nagpakain o kumain ka? Nagpakain ako. Ay, 'Di ba? kamusta naman ang Nagpakain ako. first time mo magpakain? Oo, first time ko nagpakain kasi sabi nila, basta yun na yun. Kasi yun nga sinabi nila kailangan kong mag-try. So, parang hindi ako natakot na gawin Mhm. yun that that night kasi babae nga siya. Mhm. So, gano'n. So, hindi ako parang inisip ko na hindi ako mabubuntis, gano'n. Mhm. So, ang gusto ko lang talaga is mag-explore and alam mo yung gano'n. O, So, tas yung kinain ka, anong pakiramdam ng kinakain ka nung unang-unang pagkakataon? parang alam hindi ko ma-explain parang sandali, parang hindi ko talaga siya ma-explain. Ano hindi mo ma-explain? Ano pakiramdam? Masaya ba? Masarap ba? Nakakanginig? Ano, heaven Hindi, ba? Nakita mo ba si San yung Pedro? no, I mean yung masarap kasi parang ano siya, parang sa pagkain ko lang talaga siya maano, ano tawag dito, Kukumpara. ma-explain yung Oo. masarap. O Oo, sige, anong maikukumpara. putahe to kung sa Pero pagkain? pero yung feelings ko that time na kinain niya, parang hindi ko maipaliwanag yung anong tawag dito, hindi ko maipaliwanag Mm, yung ano ba 'to? yung Hindi ko feeling. maipaliwanag yung feelings ko na Mm. parang uminit yung buong katawan ko Ay. na ano, sabi ko tapos parang ano yung parang nag parang daming pawis, parang pinapawisan ako na malamig, parang gano'n. Mhm. Sabi ko, "Ganito ba 'to?" Yung inisip ko akala ko ba pupuntang heaven kasi yung palagi nilang sinasabi na pupuntang heaven. Baka Wala, kulang pa kasi yung ano, push nyon kaya hindi ka napunta sa heaven.
May, O, wala namang ipo-post. Wala naman siyang ipo-post. may mga yun nga eh, kaya nga kulang nga sa push kasi hindi ka napunta sa heaven. Diba? So parang sabi ko na ano talaga, siyempre yung naglalaro sa isip ko, yung feelings ko, tapos yung mga sinasabi nila na magiging ano ka na daw, magiging ano, pag natikman daw yun, pag nagpapakain, magiging, ang tawag dito, magiging addict ka na daw. Parang Mhm. in my part naman, parang hindi ko naman hahayaan yung sarili ko maging addict sa feelings na to na parang nilalagnat na parang, ano ba to? Parang kinakabag na hindi ko ma-explain talaga yung feelings Oo. ko. O, tas after niyang kinain ka, anong sinunod niya sa'yo? So, parang parang ano na, so parang okay na ako doon, parang okay, sandali, yun yung inisip ko talaga na, sige, ito na yung time ko to move or gagawin ko yung part na kung ano yung ginawa sa'yo, gagawin mo din sa partner mo. So, Okay, yun yung so, sinabi ko sa kanya. kinain ka niya, ibig sabihin, Kinain ko din siya. Pero nung una, kinain mo siya. nagulat siya. Nagulat siya nung una. Sabi niya, like, sabi niya, ikaw? Sabi niya, parang first time daw niya. Ganon na, parang kakainin din siya. Parang ganon. Mhm. Sabi ko, yes. Sabi ko sa kanya. Sabi ko, well, basta hayaan mo lang ako. Sinabi ko sa kanya. Tapos parang, ano, eh, parang nag-aanuhan pa talaga kami kasi parang, ano, parang hindi, parang na-shock talaga siya kasi first time daw First niya time niyang may kakain sa kanya. may kakain sa kanya. Mhm. Oo. Tapos, nung ano na, okay na, basta yun na yun, nakahiga na siya. Tapos, syempre, kiss muna kami and everything. Tapos, yung ginawa niya talagang dinilaan ka siya and everything sa likod ng ear niya. Tapos, bumaba sa liig niya. Tapos, dito sa may mga unang bundok, yung mga ganyang dalawang bundok. And then, yung parang sa mga ribs niya banda, yun, gano'n. Sabi niya, "Ba't ang expert mo?" Yun sabi niya sa akin, "Expert mo 'to, o 'di ba naka-expert na ako." So, hindi ko sinabi sa kanya na ano, kung ano yung ginawa mo sa akin, yun ang ginagawa ko sa'yo. So, parang sabi ko, "I-feel mo lang," sabi ko sa kanya, "I-feel mo lang." Tapos nung papunta na ako doon, Mhm. wala siyang hair as in siguro napag-readyhan niya or gano'n lang talaga siya. Makinis, Hindi makinis. naman ako nagtanong, oo. Pero anong itsura? So, Teka lang, bago ka pumunta doon at kainin siya, itanungin ko muna yung itsura niya, ha? Teka lang, stop ka muna sa pagkain. Wait. okay, Tawan-tawa naman to sa akin. Para kang sinakal na tuta, ah. sige, Okay na, ako na muna. Wait lang, ha? Wag mo muna ibaba yung nguso mo doon sa pagkain. okay. Ito na muna. Ano ba itsura nito na kakainin mo? Bigyan mo naman kami ng image sa utak namin. Yung ano niya is para siyang malaay sa sikera na parang Rosana Rosas, gano'n. Ay, sa Sigera na Rosana Oo, Roses. Wow! May itsura oo si na Rosana Roses, ha? Kumbaga, yung height niya ay sa Sigera. oo. Tapos pero yung ano niyang ng face niya round, yung face niya parang si Aiza Sigera, tapos Mhm. parang si Rosana Rosas na parang mestiza, gano'n. Mahaba buhok. Oo, may buhok siya. Tapos ano siya, long hair siya. Mhm. Hindi siya short hair. Mhm. So, kumbaga, um, tomboy yung tag mo sa kanya, pero ito yung klase ng tomboy na babae ang itsura. Yes, Okay. oo. Sige. Pero So, nung time na yun na first namin nagkakilala, naghiwalay kasi ano siya, ah, dual citizen siya, Canada siya galing. mhm. So, that time parang nag-vacation lang siya sa
ano, somewhere. So, Mhm. yun. So, nung papunta na ako doon, Okay. parang parang nahilo talaga ako. Hindi talaga yun dahil sa ininom ko. I'm sure. Ba't ka nahilo? Sobrang bango na hindi ko ma-explain. Sobrang bango? Oo, yung kabaliktaran ng bango. Ano sabihin mo, hindi namin alam. So, sobrang baho niya. Sobrang baho. Oo, parang ano 'to, parang 'di ba nag-wash naman kami, naligo naman kami, tapos bakit ano nangyari? Yung Matagal na gano'n. kulob. Ano ka a ano po? Baka matagal na kulob. Hindi, kasi hindi ko in-expect na ano, kasi parang makikita mo sa kanya na kung sa grade school na Mhm. yung neat and clean, parang gano'n. Baka kulang sa kuskus mo. Sana siguro ako yung nagkuskus. Pero Hmm. talaga parang, hala, sabi ko talaga, ay yung iniisip ko talaga yung naglaro sa isip ko kasi siyempre 'di ba, sinabi ko sa kanya na kakainin ko din siya. Pero Oo. paano ko 'to itutuloy? Na parang yung dila ko parang aano, Anong parang amoy? Anong amoy? Kung magkakapal may yung kung dila may ko. ikukumpara ka dun sa amoy, anong amoy? Sige nga. Owi. Hindi ko siya ma-explain na amoy. Amoy basura ba, gano'n? Ano, parang siyang may pagkaamoy. Parang siyang may pagkaamoy daga na parang di ko ma-explain. Parang, hmm. 'Di ba siyempre yung iniisip ko kasi, ano, yung iniisip ko kasi is Amoy patay na tilapia yun ma'am yata, eh, 'no? parang gano'n na nga na amoy na parang yung iniisip ko kasi na parang doon lang pala yun sa bundok-bundok niya na parang siguro yung bundok-bundok lang talaga niya yung nilagyanan niya ng care. Yung sa Hmm. pinakababa talaga sa may pasos talaga sa may river talaga in everything, hindi niya nilagyan ng ano, care. Hindi siguro umabot doon yung kamay niya. Oo. Ay, So talagang yung binaba mo na at naamoy mo na, 'di ba kinain mo pa rin? hindi ko na siya actually nakain, yung hindi na talaga ako umabot doon sa may pasas talaga Paano kasi paano parang paano niya nasabi sa'yo na ang sarap mo kumain, 'di ba? Yung una sabi niya sa'yo, ang galing mo daw kumain. no, yung sinabi niya sa akin na bakit ang expert ko, Oo. hindi kasi yung Ah, paghalik ko sa kanya, oo. okey. Kasi talagang wala daw akong ano yung tawag dito, wala daw akong, um, walang escape ba, parang diretso talaga yung pagdila ko talaga niya, Hmm. parang Ah, gano'n. kumbaga paghalik mo sa kanya hinihigop mo pati kaluluwa, gano'n. Warni walang nilagpasan, talagang Lahat. dinaanan talaga ng dila, Oo. gano'n. Ang tindi ng dila mo, ma'am. 'Di ba? Siyempre ginamit ko na yung mga ano ko, yung mga naiipon na mga ano. Mhm. So yun, alam niyo po kung, talagang yung doon lang talaga ako sa may paano na, yung pababa na talaga. Hindi talaga ako umabot doon sa pasas talaga. Talagang grabe hindi ko na kaya. Parang siyempre siguro naiintindihan niya kasi yun siyempre nagse-share na din ako that time sa kanila with my friends na yun ang dahilan kasi gano'n ganyan. Hindi ako kumakain, hindi din ako Mhm. nagpapakain, Mhm. gano'n. So aware na siya na hindi ko alam yung mga bagay na 'yan. So yung siguro sabi ko sana isipin mo talaga na nandoon na yung sana isipin mo na yun yung alam ko na pasas mo. Mhm. Pero ang totoo hindi ko na kaya, parang masu-suffocate na talaga ako sa
Ah, So madali salita, Ma'am Owie, hindi mo natikman. hindi ko natikman Sana pero ginanon mo yung parang daliri mo, ma'am. Next time, pag may mga ganun pangyayari, ma'am, ganun mo yung daliri mo. Sundutin mo, ma'am, tas tikman mo, ma'am, ng kamay mo, ganun. Ng dila mo. Para, ma'am, hindi kasi ako malay mo, amoy lang pala yun, pero may linamnam na tinatago, di ba? ay, kung sa ulam pa yun na parang amoy pa lang ulam na, pero yung sa kanya parang amoy pa lang mamamatay ka na talaga, parang gano'n. Hala, grabe sabi ko, ay may ganito pala. Parang nakakatakot naman pala. Oo. Parang hindi mo parang bang don't judge the book by its cover. So parang ay, hindi talaga lahat ng malilinis na mabango. Hindi lahat ng mukhang malinis ay mabango ang kasulok-sulukan. Tama ba ako? Yes, yes. Grabe. Eh, siyempre yung isip ko pumunta na din doon sa girlfriend niya na 15 years sila. Paano niya yan na-attempt? 'Di ba? Siguro yung inisip ko siguro yung ano niya, yung girlfriend niya, hindi kumakain. So, hindi alam. Hindi, ma'am. Alam mo, ma'am, ba't sila naghiwalay? Hindi mo natanong. Alam mo, ba't sila Tinanong naghiwalay? di di yung alam ko kasi hindi kasi ako mabusisi, eh, Hindi, kung ma'am. ano lang Alam yung ko anong sinasabi. dahilan ba't sila naghiwalay. Okay, sige. Ano kaya yun? Nakomatos yung babae, ma'am. Pumanaw na, ma'am, yung babae. Kung 15 Hala. years ka ba naman na mangangamoy daga at araw-arawin yung ganun. Ewan ko na lang kung tumagal ka ng 15 years. Baka 1 linggo pa lang, ma'am, nasa ICU ka na. Hala, grabe yung inisip ko talaga gusto ko alam niyo yun kung ano pa lang talaga ako ng pagkatao, talagang gusto ko ba tama talaga yung ginawa mo na hiniwalayan mo siya. Talagang tamang-tama. Parang alam mo yung gano'n? Mhm. Pagkatapos yun, yung Grabe. naamoy mo, ano naging reaction mo? Di ba nasa ilalim ka eh. Sumulong ka dun eh. Naamoy Oo, mo. 'di ba nasa ilalim ako tapos nagdahan-dahan ako na parang pasimpleng pumunta muna ako doon sa bandang legs niya, Uy. gano'n. Para kunwari ano ba, kunwari okey na ako, parang Mm. alam mo yung gano'n? Tapos ano siya, anong tawag dito, talagang ano siya, yung gusto ko sana siyang anuhin, gusto ko sanang kamayin yung sa kanya para Oo. para malabasan man lang siya or something, 'di ba? Kaso, Parang inisip ko kasi kumakain ako, nagkakamay ako minsan, baka hindi mawala sa kamay ko. Talagang kumakain talaga ako nun. So, hindi mo kinamay dahil nga nagkakamay ka minsan. Oo, kasi iniisip ko kamayin ko na lang para at least hindi ako mamamatay sa baho, 'di ba? At least mahugasan ko. Oo. Pero biglang naisip ko, ay ayaw ko kasi nagkakamay ako minsan. Pag kumakain, eh paano yun? Baka hindi matanggal doon or 'di ba? Medyo mahaba kasi yung kuko ko. Eh baka mapunta doon sa sulok-sulok, o 'di ba? Di, isipin mo Ay, na lang kumain ka ng bagoong alamang pag ganun. ay, ay nako, hindi talaga siya maikumpara. Mas mabango pa yung bagoong, alamang. Et cetera or siguro kahit na napapanis na bagoong, siguro mas okey pa yung amoy nun. Oh. Oh, tapos sunod-sumunod, hindi mo kinamay. Anong ginawa mo? Hindi ko talaga kinamay, talagang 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 ginawa ko talaga lahat para ginawa ko talaga lahat para maging kunwari hindi ako mamamatay, kunwari parang gusto ko na lang mag-disappear and that day and Mhm. that night gusto ko lang parang nagsisisi na ako.
Mhm. Akala ko na akala ko okey na 'to. Akala ko sige para makipag-explore na ako dito sa babae, hindi ako mabubuntis, gano'n. Ay, Mhm. balik na ako uli sa lalaki. Ayoko na talaga sa mga Simula yun, after nung, may nangyari sa inyo, nagka-boyfriend ka na lang? simula nun after may nangyari sa Mhm. amin, may ano lang, parang talking stage lang, gano'n. So, hindi mo na 'to kinausap ulit, yung, si ano bang puwede natin tawag sa kanya, imburnal, sige. Sorry sa word, sorry sa word. Sorry sa lahat ng mga Si nakikinig. ay, siguro ano na lang yung itawag natin sa kanya, Bey na lang, Bey? oo. Ba't Bey? Bey kasi yung Bey ho, gano'n? Bey as in buy, gano'n. Bey as in buy na lang, huwag ka nang babalik ha, Bey huwag ka ho, nang magpapakita baka malason pa ako sa'yo. Bey ho 'no? Ang beyo-beyo mo kasi. Ang galing ni Boss Dutdut, eh, 'no? Bey ho daw, ang husay mo talaga, Dutdut. Ay, ang sakit na ng pangako, ang sakit na ng pangako, Lunes pa lang, ganito na yung kuwento. Ano ba naman 'to, buhay 'to. Ito yung pinakamasarap na trabaho, eh, nagiging masaya ka lang araw-araw. Oh, beyho na lang. Oo, beyo na Okay, lang itawag natin sa beyho. kanya kasi nag-ano na din siya, hindi na talaga kami nagkita at hindi ko na din binalak talaga makipag-friends sa kanya. Ay, although ano lang, parang nag nagla-like, nagkukumustahan, parang Mhm, gano'n. mhm, Pero yung makasama ko siya, parang iniiwasan ko na iniiwasan ko na talaga sa everytime na pupunta siya dito or sabihin niya punta kami ng Hong Kong, gano'n. Palagi ko talagang dinadahan, busy ako sa trabaho ko, marami akong gagawin, full yung schedule ko, gano'n. Kasi talagang grabe, sabi ko hmm, talaga baka yung inisip ko talaga baka aanuhan niya ako, baka yung may naririnig kasi ako na yung parang uupuan daw, baka kung upuan niya mamamatay na talaga ako. hmm. Uupuan ka niya? Kumbaga nakahiga ka ta's uupuan ka niya? Oo, yun kasi yung naisip ko, baka if ever 'pag magkita kami ulit, 'pag mag-bonding kami ulit, 'pag nangyari yun ulit, yung iniisip ko baka yung iba daw inuupuan, same as sa mga lalaki, parang gano'n, yung inuupuan nila yung Mhm. mga babae ta's pinapakain nila yung patutoy nila, parang gano'n. Yung inisip ko, paano kung uupuan niya ako na mamamatay na talaga ako, wala na akong iwas doon. Ay, Owi, Owi. Matutulog na lang ang mga kabisyo natin, pinasakit mo pa yung tiyan, 'di ba? Grabe. Tuwang-tuwa na naman Talaga ang mga driver umiwas na nito talaga ngayon. ako. As in, umiwas na talaga ako sa kanya. Tapos palagi siya nagpapadala sa akin ng pag, pagka pupunta siya dito sa Macau, tapos pupunta ng Hong Kong, palagi siyang may pinapadala sa akin na ngayon yung gano'n, mga gift or something. Mhm, Pero talaga iniiwasan ko na talaga siya na hindi talaga kami magkita kasi parang yung nagka-trauma ako. mhm. Alam niyo, pag may nakikita ako na Shibuli. um, oo, parang, ay, parang yun talaga yung parang naaamoy ko. Parang alam mo yung gano'n? Parang naaamoy ko. Ang sama naman na naging impression mo. Ang sama talaga. Hala, grabe. So, ibig Sabi ko, sabihin first and last mo na 'to na sinubuk sa kanya? yes, that Wala na? was the very first and last. Sabi ko talaga sa sarili ko, "Oy, pinahamak mo yung sarili mo, ha?
Parang gano'n. Na-trauma ka na tuloy na malala. Na-trauma talaga ako. Pero ngayon, Owie, kamusta naman ang buhay pag-ibig mo? Sa ngayon, wala po talaga. Bakit naman? Parang nandun pa rin yung ano, hindi ko kasi Nandun na-prove pa rin yung na amoy? Gano'n? effective yung oo. Hindi ko kasi na-prove yung ano, na kung ano yung gagawin mo sa partner mo, Ah, gagawin mo din sa kanya. Hindi ko kasi na-prove na ano, effective yun. So parang for now, parang ano, palaging nasa talking stage lang, gano'n. Kasi mhm. iniisip ko, ayaw kong magkaka-boyfriend na magkalapit kami, yung palagi kami nagkikita or may Oo. possible na magkita kami. Ayaw ko ng gano'n kasi natatakot ako Bakit? na ano, natatakot ako baka bembang. Ay, bembangin ako, eh wala naman akong ano, alam mo yung gano'n? Natatakot ako. Takot ka mabengbang? Oo, takot ako mabembang. Baka sabihin na naman ako na patay ako sa kama, eh, kailangan ko pang mag-ano, mag-explore. Hindi ko, parang hindi pa ano, parang Hindi pa na-failed sapat. yung ano, parang failure yung lahat ng mga nakuha ko ng mga data sa mga Ah, thunders. oo. Eh, dapat kasi hindi ka doon nagtatanong. Dapat dito ka sa amin nagtatanong. May mga masterclass dito. Mm. Gusto mo ba hinian Oo. natin ng ano, ng mga advice yung mga kabisyo natin, yung mga driver, lalo na yung mga driver natin ngayon na mga nakatutok. Naku, ang yan ang magagalingan sa mga ano, sa mga advice. Di siyempre, meron naman ako mga idea Mhm. like yung mga kung ano yung mga mga actions and everything. Kailangan at the age of 65 nagawa mo na yung 100 actions, gano'n. Eh, mag-iilang taon na lang yung natitira sa akin, hindi pa nga ako Mm. siguro 1 action lang or 2 action lang yung nagawa Anong ko. action yun? Anong action? Ano lang, yung nakahiga lang ako tapos go na. Tapos, ano pa yung isa? Yung parang itataas yung isang paa kasi buntis ako nun eh. Ganun. Yun lang. Parang kulang pa. Paano 98 itataas pa lang? lang yung Oo, kulang ko. 98. Dap 98 actions dapat yung marunong kulang. yung ano kasi, dapat marunong yung magtuturo sa iyo. May alam. Yun na nga. Oo, yun na nga. Pero Dapat yun na nga. Pero syempre natatakot pa rin kasi gusto ko parang expert na din ako pag nakahanap ako ng sugar walang bells ganun. na gusto ko Walang yung ganun. expert ako ganun. Manood Pero ka na syempre lang, manood. natatakot ako. Manood. Ay, natatakot din ako. Ay, may isi-share ako. May isi-share ako. Wala na tayong oras, Na, mag-share ka na naman. ah, ay, okay na. Anong Okay na, anong okay na. anong away i-share mo muna? Anong i-share mo? Basta may mga kasama ako dito sa gym. May Mm. nakasama ako dito sa sa gym na mga Thai, mga Koreano, mga Okay. Koreana. Oo. Grabe. Parang marami ako na-learn sa sa kanila. Tapos yung mga partner nila, mga ano, mga black men. Tapos ang liliit nila. Mm. Inisip ko, paano kaya nila nakayanan yun? Tapos yung pinaka-worst thing na narinig ko sa kanila is yung parang, yung, anong tawag doon? Parang nag-skirt daw while ano sila, nagbembang sila. Mhm. Yeah, ano ba yan? Parang hindi na yata ito makatotohanan. Parang, ano ba yung pinagsasabi nila? Basta yun na yun, bahala na sila sa buhay nila. Basta ako, ayoko na. Yun, pero Owi, ano nga gusto mong last message sa lahat ng mga nanonood? May last message ka ba sa anak mo, sa sarili mo, o doon sa kay Beho? Ganun. Siguro yung last message ko for everyone na lang Mhm. na please take good care of your body. Wow, oo. Kasi yun yung pinaka the best na gagawin mo. Anything else. Ang pinaka the best na blessing is to wake up early in the morning, every morning. And the second is yung alagaan natin yung sarili natin, yung katawan natin. Tama. Kasi kahit na gaano ka man tayo kayaman,
kahit na gaano man tayo kamilyonaryo, bilyonaryo, kung magkasakit tayo, kung may sakit tayo, talagang walang silbi yun. Tama. So, yun lang. Health is Please wealth, ingatan no? niyo. Yes, please Okay. ingatan niyo yung health niyo. Okay. Owie, So, okay yun lang ba lang. ako magtanong din sa'yo sa huling pagkakataon? Yes po. May kamukha ka bang artista? Ano bang itsura ni Owie? Kung sa artista, may pagka, singkit kasi ako, may pagka, parang Iwamoto na may pagka Judean, parang ganun. Wow, Iwamoto na medyo Judy ay, no? Parang ganun na, oh, Iwamoto, so, no? opo. Judy ay. Yun yung mga sinasabi nila dati ng high school pa lang kami. Oh, andito na sa Iwa, parang ganun. Grabe, no? Iwamoto. Ngayon, mag-iisip na ngayon yung mga driver natin at mga kabisyo natin na nasa tahanan niya. Kamukha daw ni Iwamoto. Pero bakit may Judy Ann? Parang same lang sila na ma-round na shape yung face. Ah, oo. Bilugan, no? Yeah. Tapos chinita. Apo. Apo. Ano yung body? Anong sukat ng katawan mo? Ano ba? Okay na ba malaman? Yung body ko is, chubby. Chubby, no? Apo, chubby. Chubby is a new sexy. Sabi nga daw, di ba? Mhm. So, Owie, wala ka nang gustong sabihin? Wala na po, yun lang po talaga. Masaya ka naman? Opo, masaya na ako ngayon. Parang yun lang, parang thank you kasi parang naka-move on na ako on that part na may napagsabihan ako. Kasi talagang hanggang ngayon iniisip ko pa talaga nadadamay tuloy yung iba na kadugo niya. Oo, hindi naman lahat, hindi naman. Ako na yung gigitna na hindi lahat ng ganon ay may amoy. It depends naman yan mapababae o lalaki or part man ng LGBTQA+. Kung hindi talaga marunong sa hygiene or sa katawan na paglilinis, wala sa yan, gender yan, 'di ba? Dapat kapag may ganun ka or napapansin mo sa sarili mo, ito para sa mga kabisyo na napapansin natin sa sarili natin na kahit anong kuskus mo, 'di ba? Kahit bumili ka na ng panghilod, 'di ba? Ng mababangong panlinis, hindi nawawala. Magpa-check up ka na, 'di ba? Kasi iba pa rin, 'di ba, yung amoy. 'Di ba? Masarap kumain kapag mabango yung amoy. Tapos pag natikman pa mas masarap. Talagang uulit-ulit. Oo naman. 'Di ba? Kaya dapat inaalagaan din natin yung sarili natin. Hindi basta-basta rin na atake lang tayo ng atake. O tikim lang din tayo ng tikim ng putahe. Dapat inaalagaan at inaayos natin. Para pag tinikman, ulalam. Ganun. Sabi mo nga yun, Owie, ulalam. Sabi mo nga yun. Ulalam. Amoy pa lang, ulalam. Maraming salamat, Owie. Thank you, everyone. Thank you. Thank Kailangan you, pa bang thank you, i-memorize yan, thank you. Owie? Basic. Ang galing Parang sinakal na tuta Basic. Bye-bye, Owie. Bye. Good night, everyone. Good morning. Good night and good morning. Kamayin muna. Parang ngayon ko palang na-realize na dapat kamayin muna. Oo, sundutin mo muna tas tikman mo, ganun. Pero wala na talaga akong plano doon. Sa mga nakikinig na lang, kamayin niyo muna ha. Bye-bye. Bye po. Thank you. Alright mga kabisyo, pakinggan po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. At mag-ingat po kayo sa mga
kabisyo natin, nagising pa ngayon at nakatutok sa atin. Maraming salamat po sa mga pagtutok ninyo. Ang dami nyong nakatutok sa atin ngayon na pa online and on air. At syempre sa lahat po ng mga nasa on air na bumabiyahe, namamasada, o kaya nasa tahanan, nasa palengke, nag-aayos ng mga tindahan nila habang nakikinig dito, magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kabisyo, araw-araw kasama mo ang 90.7 Love Radio. Kaya po ang handog namin awiting sa inyo, kasama mo by 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!